Movie ang sakot. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre mga ka-Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama niyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! At thank God it's Friday na at bukas weekends na. Okay, so sobrang saya ko ngayon at ngayon Friday, so uuwi ako dyan sa Pangasinan. So Angel, oh my God, ang aking pamangkin na talagang nanonood na kakapapanganak lang niya noong July 15. First week ko ng live, lagi ko siyang binabanggit. Hi Angel, makikita na kita later. I'm so very excited. Okay, so papatiin ko lang yung nagpaganda ng araw ko kaninang umaga. Nakareceive ako ng message galing sa kanya. Hello, Miss Joanna Takasan of ABS-CBN North Luzon. Sobra akong na-appreciate yung message mo at sobra akong na-uplift doon. Grabe. Miss na kita, ma'am. And alam mo yan, mahal na mahal kita kahit na malayo ka sa akin. I love you, Miss Jo. And kita tayo soon. Okay, so ngayon, ang ating topic for today ay work ay caring-carry kapag love life is healthy. Okay, sino nga bang ating guest ngayong araw? Naku, balita ko, silang dalawa ng kanyang partner ay isa sa mga talagang magagaling na employees dito sa Madrid. Talagang legit yan, legit. And itong guest natin is sino ba? Si boy o si girl? Yes, nakalagay naman doon sa aming post na si boy. So lover boy na hardworking employee pa ng Madrid. Okay, so acknowledge natin ang kamay ni Sir Jonathan Alvarez. Hi, sir! Hello! Okay, so wait lang at okay. Sir, mag-hi ka sa atin. Sir, hi. Hi ka. Hello! Ayan, so ulitin ko. Ang ating guest ngayon ay lover boy na, hardworking employee pa. Ayan, talaga naman bago siya ipapakilala. Siyempre, babatiin ko muna ang mga nandito sa production team. Tingnan natin kung makikita natin sila. Okay, wala sila. Hindi ko alam ano nangyari dahil nagkaroon ng mga technicalities lang kanina, nag-ayos kami kaya medyo late din nag-start ang live, so pasensya na kayo, pero good news ko is next week marami kaming pasabog at marami kaming bagong segment, kaya abangan nyo lang yan, okay? So ngayon tingnan muna natin ang lagay ng trapiko. Ayan, di ba? Nag-excel kami, may mga paano na kami, crawlers na kami. Yan, makikita nyo dyan sa crawlers namin kung saan naka-indicate ang ating mga different branches ng Madrid sa Makati, Pangasinan, Cebu at Davao. Sa ating mga taga-Pangasinan, masantos yang ngaramad si kayo namin. At sa mga taga-Cebu at taga-Davao, maayong udto, Cebu at Davao City. Halo at makinig lang kayo sa amin at manood lang. Tutok lang po. At yan, makikita natin sa ating sa ating screen, hindi pa ganun ka-traffic, pero for sure, maya-mayang mga bandang alas 3 hanggang rush hour, magkakaroon na ng heavy traffic. Okay, so, lalo na ngayon, Friday, magsisiuwian ng ating mga kababayan dyan sa kanilang mga probinsya. So, okay, so, ayan. So, sa ating mga aspiring applicants, mag-visit lang kayo sa aming Facebook page at mag-message lang kayo and mag-comment lang kayo. Okay, so ayan, sa ating mga, oh wow! Mukhang gusto nilang ating guest ngayon dahil umusad for the first time ang ating viewers. Bumaba, kakasabi ko lang, naging 12 na. Ayan, si Sir. Hi, Sir. Ayan. So, kakasabi ko lang, naging 10 viewers na. Ano ba yan? Ayan na, nag-comment si Sir Jeff Villaseñor. Sabi niya, hello, mahina ang audio. OMG.
Yes, sir. Kung nakita nyo rin, ay narinig nyo rin po na nag-echo, paki-indicate na rin po dyan sa ating comment section. Okay. And ngayon, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Nag-echo talaga. Okay. So, sa mga gustong mag-apply, nakalagay dyan sa aming screen na Saan? No. nakalagay sa aming screen. Masyadong lakas. Yes, sir. Yes, sir. Go, go. Pasensya na. Sige, ako na. Pasensya na sa mga dead airs. So, okay. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ipapakilala ko na ang lover boy. Pero balita ko, kaya natawag siyang lover boy kasi 7 years na sila ng kanyang itatago natin sa pangalang Jam. Okay, Jam muna ha, Miss Jam muna ang aming ipapakilalas na name mo. Okay, so ipapakilala na natin ang lover boy na at hardworking employee pa ng Madrid. Hello! Walang iba. Narealize ko, hindi pala nakatingin sa akin. Okay, papakilala ko ng ating guest. Ang one and only, Mr. Jason Reyes. Hello, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Jason. Binabati ko po yung mga viewers po natin dyan sa The Almusal Club and of course sa Madrid viewers. And yung mga taga Pangasinan po dyan, masantos ya og tuod si kayon amin. So, hello po. Okay, ayan. So, hello Sir Jason. Kamusta naman ang iyong araw ngayon dahil Friday na? So far, medyo maganda. So, syempre, inspired tayo araw-araw. Ayan, yun na nga yung sinasabi ko. Ang ating guest ngayon talaga namang inspired na inspired. Dahil bukod sa 7 years na sila, ay kasama niya dito. Kaya nakikita niya everyday. So maya-maya tatanungin natin kung ano nga ba ang sekreto nila, bakit nagtagal sila ng 7 taon. Okay, so ngayon ay talagang medyo muna natin si Mr. Jason. So Mr. Jason, kamusta naman yung stay mo dito sa Madrid so far? Ilang years ka na ba dito? 5 years na ako last month and I hope na mas tumagal pa yung pagsasama namin ng Madrid since dami kong nai-enjoy and dami kong nai-experience na magaganda dito sa Madrid. Ayan! Talking about experience, gusto ko, Mr. Jason, i-share mo kung ano nga ba yung mga magagandang experience mo na-experience mo na dito, moments rather, Okay. na na-share mo na dito sa Madrid at share ng Madrid sa'yo mismo. Dito, kasi actually yung mga napapanood ko lang sa TV before like Amazing Race na very culture ng Madrid. Naranasan ko yung mga ganong bagay dito sa Madrid and of course, andun din yung kumbaga every Saturday na kaganapan na praise and worship tsaka pag zumba-zumba. So yun yung nakaka-encourage sa akin tsaka yun, maganda. So, Sir Jason, ano po ba yung, kasi ako bago rin lang ako dito, ano po ba yung Amazing Race na tinatawag dito sa Madrid? Yun yung, kung familiar kayo sa Amazing Race na ginagawa sa television, yung may mga challenges per pit stop na may 5 members na magkakaroon ng groupings, 5 members yon. And pupunta kayo sa iba't ibang parte ng Metro Manila na may gagawin ko yung challenges. So paunahan po matapos. Saan iba't ibang From MOA to mag-start po tayo from MOA and pupunta ka ng Intramuros. Takbo po ba ito? Yes. Okay. Oo. So
So physically fit din Yes, pala ang ating oo. guest. Yes. Kaya naman pala, inspired, physically fit pa, 'di ba? O poging-pogi, 'di ba? So sana 'di ba mag-comment si Jam diyan sa ating para naman mabasa natin. Pero syempre itatago natin siya sa pangalang Jam. Okay. So Mr. Jason, kamusta naman yung adjustments mo dito? Nahirapan ka ba or Actually, hindi kasi si Madrid, pagka from Pangasinan din kasi ako. So, nung pinapunta ko ng Makati, si Madrid provide lahat ng pangangailangan. Since andyan yung staff house na tutuluyan mo agad. And Yep. talagang hindi ka pababayaan ni Madrid pagka pumunta ka dito. So, yun. yes? So, hindi rin Oo. ganun nahirapan. So, bago natin intrigahin si Mr. Jason at ang story nila ni Jam, bagbasa muna tayo ng comments galing sa ating mga viewers. And, oh my God! 14 viewers na tayo! Amazing! Talagang feeling ko, gusto talaga nila yung sikat. Masyadong, yung mga friends ni Mr. Jason, masyadong supportive. Okay. So, sabi ni Mr. Jeff, ayan, okay na audio yan. Napaka talaga ni Sir Jeff. Napaka-supportive din. That's insane, yeah? Okay. So, sabi naman ni Mr. Danmar Jorico, hello! Pabati please, DM. Hello, Sir DM! OMG! Thank you so much. Di ko nababasahin yung last na sinabi mo. Okay. So, sabi naman ni Mr. Jeff, okay na po. Yes. And hello, Mr. Ferdinand Untalan. And hello, Mr. E. Nabubulol ako sa pangalan ni Mr. E. Kaya, hi, Mr. E. Solomon. Hello. And sabi naman ni Sir Jeff ulit, nagkaroon ng echo kanina. Okay na. Okay. Mr. Ferdinand, pa-shoutout po kay Bricks and Gab. Hello, Bricks and Gab. And sabi naman ni Miss Teresa, hello. Hello. Hi, Miss Joanne. Hi, Miss Gwen. And hello, Tita Clara. Maraming salamat sa mga consistent na nanonood. At sana sa mga hindi pa nanonood, manood na kayo dahil next week, talagang magkakaroon kami ng bagong segment na talagang pakatutukan nyo dahil paghahandaan namin yan this weekend. Okay, so ngayon, intrigahin na natin si Mr. Jason Reyes. So Mr. Jason, kwentuhan nyo naman kami kung paano ba ang naging love story nyo ni Jam. Okay, so ganito kasi yon. So, from elementary hanggang high school, kumbaga magkakilala na kami. But, kumbaga nung high school, may kanya-kanya kaming relationship. Meron siyang boyfriend and meron din akong girlfriend that time. Soulmate. So, hindi pa kami totally ganun ka-close. And dumating yung point na pag tungtong namin ng college, so, same school, kaya sabay kaming umuwi. Since same din kami ng way ng uuwian. So, yon habang tumatagal na realize ko, kumbaga nahulog din ako sa kanya. Kumbaga, habang tumatagal na nakakasama ko siya, may mga bagay na yung tingin ko sa kanya before, nagiging prinsesa po siya para sa Special. akin. Ayan! Prinsesa! Oo. Oh my God, sana all. Ano ba, sir? And so hanggang ngayon na still nagiging strong yung relationship namin. Since sabay naming pinaplano kasi yung mga future plans and sana all. mga troubles, of course, mga happy and funny moments, of course, nandun rin yan. Kaya umabot kami to the point na magsa 7 years na this October 5. And I hope tuloy-tuloy na siya. Okay. So, batiin nyo naman si Jam. Kasi for sure, nanonood siya ngayon at talagang hinihintay niya ang iyong greetings sa kanya. Pero kasi ma'am, kanina, syempre sa iyong muna pamilya. Ngayon naman, let's take this opportunity para i-greet mo siya ng yes, yung siya lang. Okay. Hi Jam, eto manood ka ngayon. Alam ko nandyan ka lang. So, andito ako ngayon at eto, kinukwento ko yung love story natin. At
Stay put ka lang dyan. Do your work. Yes, stay put ka lang dyan, Miss Jam. Dahil mamaya iintrigahin ko pa si Mr. Jason. Ngayon isingit ko lang muna ang aming napakagandang media's very own Zenith Gatdula. Hi, Miss Zen! Wait lang. Ay, hindi sila makita, Miss Zen. OMG. Sa Monday, babawi kami. Okay, pa-shoutout po sa Kapidad, having lunch here. Sa lahat ng mga nagla-lunch dyan sa Kapidad, eat lang ng eats well ng eats well. Yes. Kayang-kaya niyo yan. Dahil bukas naman kayang-kaya niyo yan. Pagkain, kayang-kaya. So bukas naman Saturday na. Kaya medyo hayahay na ang buhay. Ngayon, i-enjoy niyo na ang inyong lunch. Dahil pagkatapos ng Saturday, parang hindi dumaan ng Sunday, Monday na agad, 'di ba? Okay, so ngayon, marami pa palang nagko-comments. Okay, may time pa para huminga si Mr. Jason. Kasi kinakabahan kami ngayon Medyo kinakabahan talaga rin ako ngayon. Okay, so sabi naman ni Mr. Ray Mamaril, hello, sabi niya. Tas, pala, later. Hindi lang ngayon yung live. Okay, so mamaya, abangan nyo din ang live every Friday ng Madrid. Okay, mas nauna yan kaysa dito sa live. So, dapat mas tutukan nyo din yan dahil ang magagaling ang ating mga host dyan. Naku, nakakatawa. Hindi kayo titigil sa kakatawa. Naku, talagang sasakit yung tiyan nyo dyan. Kaya naman, manood lang kayo. And syempre, wag nyo rin kalilimutan itong show every morning. And of course, dalawa lang ang live namin dyan. Ang Friday and every day. So, yan. Wag nyo kalilimutan na manood at tumutok lang dito sa live segments ng Madrid. Okay, so sabi naman Mr. Errol kanina nag-hello siya. Hello Sir Errol. Sabi niya ayan, wait lang. Sabi Mr. Ray, pa-shoutout po kami here FCV QA. Ano po yan? Hindi po ako familiar masyado. Basta, hello po, Miss Luisa and Miss Maureen. And mamaya, yung comment ni Mr. Errol, itatanong ko kay Mr. Jason. Okay, so sabi ulit ni Mr. Ray Mamaril, thanks sa plug ng Madrid Live. See you later. Yes, Mr. Ray! Titingnan talaga, abangan nyo ang live din mamayang gabi. Okay, 7 p.m. po yan, every Friday. Okay? So, ito na po, Mr. Jason. Sabi po ni Mr. Errol, kilala niyo po ba siya personally? Yes, kilala okay. siya. Sabi po niya, kailan daw po yung kasal? Okay. So, mamaya niyo na po sagutin yan. At babalikan natin yan. So, ngayon proceed na tayo. Mr. Jason, ano nga ba yung mga sikreto kung bakit naibabalance nyo ang work sa love since nandito pa siya, magkasama pa kayo? Paano yung mga misunderstandings nyo? Nakaka-apekto ba? Pero I think and I know na hindi nakaka-apekto dahil talagang magaling kayo dito sa Madrid, diba? Balitang-balita ko yan silang dalawa. Hindi, actually, hindi naman siya ganon kahirap i-balance. Siguro, swerte ko lang din dun sa partner ko kasi very understanding siya, tsaka supportive. Kung ano yung goal namin, isa't isa, talagang sinusuportahan namin siya. So, pagdating sa work, talagang trabaho. Dapat alam namin separate yung work tsaka sa love life, of course. So, pagdating sa work, nagiging inspiration namin yung bawat isa para mag-excel sa ginagawa namin. Kasi, yun nga, sa amin kasi habang maaga pa, pinagpaplanuhan kasi namin yung magiging future namin. Yes. And yun yung Napaplano na rin po ba doon Yes. pati yung kasalan? Of course, andun na rin po yun. Kaya nga na-inspired kaming mag-work talaga, i-push pa yung sarili namin para at least dito sa pagtatrabaho namin, maabot namin pareho yung goal namin. Gusto ko yon. Yung achieve your goals together. Grow together. Tama. Hindi yung grow alone. Yup. Na kapag may nakita ka lang na masamang ugali niya, iiwan mo na siya. 'Di ba, sir? Tama, So, tama. 'di ba nowadays kasi, yung culture ngayon, na na sila yung old-fashioned nawawala na. Bali, tinawag nila yung generation ngayon na hook-up culture. Nabasa ko yan Shinare ko ngayon doon sa live before. So, anong masasabi mo doon sa, agree ka ba? Or hindi?
Sa terms na, yung generation ngayon is naka-revolve na sa hookup culture, hindi na dun Madaling- sa old-fashioned before. oo, kasi sa akin, kumbaga naabutan ko yung, kumbaga old-fashioned din na since, although millennials pa naman ako na, Mm-mm. so yun. Pero, nasa tao kasi yan eh. Even, kumbaga, nasa bagong, ano ka ngayon, kumbaga, new generation ka, dapat alam mo pa rin i-separate or maging seryoso dun sa ginagawa mo. Kumbaga, dapat kung mahal mo yung isang tao, maging seryoso ka. Wag mong gawing lokohan yung isang bagay na hindi naman dapat. Ayan, huwag gawing lokohan ang mga bagay na dapat seryoso. Tama. Siyempre, di ba, papasok ka na nga sa relationship, dapat isipin mo na andun na yung mindset mo na siya na. Di ba, Tama. sir? Tama? Tama po. Okay, so anong message mo sa youth natin na ganun yung mindset nila? Anong may papayo mo? Mag-focus? Siguro sa mga new generations na ganun yung nagiging mindsetting nila, maipapayo ko na lang siguro kasi dapat habang maaga pa nagiging seryoso na tayo sa buhay. Pero hindi naman totally seryoso na i-disregard mo yung mga happy moments. Of course, nandun pa rin, kailangan mo siyang i-balance. Gawin Diba? lang tama. So, gawin mo lang tama. Kasi kung new generation ka tapos sasabay ka dun sa mga uso na papalit-palit yung nagiging love life and ganun din sa work kasi ganun din kumbaga personality mo magpalit ng love life, hindi ka nagiging seryoso dun sa isang bagay, kaya lahat na lang ng gagawin mo in general magiging ganun yung result. Kaya kung ako, for example, kumbaga, seryoso sa isang bagay, kailangan kong gawin yung best ko. Kaya, kailangan kong, dun ako mag-excel. So, papatunayan ko na kung sino man yung mamahalin ko panghabang buhay na yan. Yes! Gusto ko yung panghabang buhay na yan. Ayun, sir. So, ngayon naman ano muna tayo ng comments dahil medyo marami na nang nagko-comment. Okay. Ay, si Miss Reyna pala yun. Sabi niya, sir, hi sir, sabi niya, Miss Reyna. Hello, Miss Reyna, sabi niya. Ano po ba ang may papayo niyo sa amin para tumagal din kami? Wait lang, bago yan, may jowa ka? Wala Ayan, sabi naman ni Mr. DM, relationship goals daw. #relationship goals. Yes! Maya-maya tatanungin natin kung ano yung mga goals nila, kung ano yung mga weird things na ginagawa nila together, mga hobbies nila together, maya-maya malalaman natin yan. O, mabubulgar na yung mga kaswitan nila dito. Marami na namang maiinggit. So, sir, ano nga ba daw ang maipapayo nyo kay Miss Reyna para tumagal din daw sila? Nung imaginary partner niya. Ang maipapayo ko kay Reyna, hi Reyna, ang maipapayo ko sa'yo, hanap ka muna ng taong seryoso. So doon, Ay. pag nakahanap ka na ng boyfriend mo, that's the time na papayuhan kita. So, walang sumiseryoso kay Reyna? Ganun ba yun? Joke lang. Wala Joke. to sumiseryoso sa Reyna. OMG. Ay. Ayan. The magic lang yon. Okay, sir. So, babalikan kayo mamaya. Magkakwentuhan pa tayo ng marami later. Punta muna tayo sa ating weather update. Okay, so, sa loob ng Philippine Area Responsibility, walang minomonitor na bagyo o low pressure area. Ang tropical depression naman na malapit dito sa borderline ay unti-unti nang lumalayo at within 24 hours, hihina ito at tuluyan ng magiging low pressure area at walang epekto sa ating bansa. Sa kasalukuyan ay makakaranas pa rin ng southwest monsoon o habagat sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Dahil sa habagat ngayong araw, maulap na kalangitan, magiging maulap naman ang
kalangitan at magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan, kulog at kidlat. Di ko na naayos. Temperatura sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. At sa Visayas naman magpapatuloy ang magandang panahon. Buong Visayas bahagyang maulap hanggang sa maulap. Yun nga lang maaaring magkaroon ng isolated thunderstorms. Temperatura sa Metro Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. At sa Mindanao naman, bahagyang maulap hanggang sa maulap rin. At hindi apektado ng habagat. At kung may pagulan man ay dulot ng mga isolated thunderstorms. Okay, so ang ating temperatura dyan sa Metro Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. The Unsung Club. The Unsung Club. Ayan, so nagbabalikan ang The Almusal Club. Okay, so ang dami na nating agad comments na wala na kami ng saglit. Na-miss nyo ba kami? Pero feeling ko yung guest lang yung na-miss nyo. Okay, so sabi ni Mr. Jeff Villaseñor, mamaya tatanungin natin yan, Sir Jeff, paano po ba malalaman kung tama na yung taong para sa'yo? Okay, kung ako yung sasagot dyan, hindi ko rin alam. Kasi di ko pa siya nahahanap. Okay? So, sabi naman niya, may tatlo pa tayong comments. Okay. Sabi naman ni Mr. Rain Asher, walang kayo, okay. Paano kayo magtatagal? Peace, friendship. Okay. So, sabi naman ni Mr. Mr. James Hermano, okay, batiin natin sila watching from Japan. Okay, hello sa inyo lahat dyan. Galingan nyo dyan sa Japan. Hello. Galingan nyo ang trabaho nyo dyan. O, Hello, Gems. Nasa Japan daw po sila. Binabati ko kayo dyan sa Japan. Hello, magandang tanghali. Imaginary din. Oh, imaginary din na nasa Japan sila. Parang si Miss Reyna. Imaginary na may partner. Si Mr. James, nasa Japan daw sila! Oh my God! Hello! Hello mo sila, sir. Hello, hello, hello. Isa pong hello, sir. You with energy. Hello, hello, hello sa inyo Dalawang dyan. kamay, sir. Dalawa. Hello, hello, hello. Sir, Hello. ganito. Sir, ganito. Hello! Ganun, sir. Hello, hello. Oh, isa pa, sir. Isa pa. Hello, hello, hello. Sir, Hello. sabihin niyo ganito. Gayahin niyo ako. Ano? Hello, Jam! Ganon. 1, 2, 3. Hello, Jam. Hello. I love you. Sabihin niyo, sir. I love you. Okay. Uy, Miss Jam, mahal na mahal ka raw ni, ni Sir Jason. Sinabi niya yun sa akin nung nag-interview ka. Mahal na mahal ko yun, si Sabi niya, ay! So, ngayon tatanong natin, speaking na mahal ka niya, ngayon tatanong natin kung ano nga ba yung mga nagawa niyo na together na never niyo pang na-experience na mag-isa. Na-experience niyo ngayon kayong dalawa lang, ganon. Siguro, yung mga nagawa namin na before na kaming dalawa. Of course, kasi before, Kaya niya, sir. Mm-mm. siguro ano na lang, kasi sa amin, hindi rin kami ganun kahilig mag-travel. Or ako, personally, hindi rin ako ganun kahilig mag-travel. Pero, Nung sa kanya. dahil sa kanya, marami Yes, na kaming gusto ko pinuntahan yan. na magagandang views and places na like Cebu, Baguio, Puerto Galera, and Tagaytay. Marami pa.
Yan. Sir, balita ko maganda sa Puerto Galera. Yes. Oo, maganda nga doon. Bigyan nyo naman kami ng gist ng mga napagdaanan nyo sa Puerto Galera. Ano siya, maganda kasi na-experience namin yung doon sa Puerto Galera kasi even night, gabi, may mga activities na ginagawa doon. Yun, na-enjoy namin yung pagstay namin doon ng magkasama. Yun. Okay. So, speaking of magkasama, ano ba yung feeling na kasama mo yung mahal mo sa goals mo, sa lahat ng plano mo sa buhay? Kasi nakalimutan ko na yung feeling na ganun eh. Ano siya, nakaka-fulfill siya kasi alam mo yon pagka sa lahat ng ginagawa mo may kasama ka. Kumbaga, hindi mo iniisip yung mga problema eh. Problema pagkakasama mo yung mahal mo sa buhay. Kumbaga, nagiging inspiration mo siya. At lahat ng bagay na ginagawa ninyo nagiging memorable. At siguro pag dumating yung point na nagkaroon na kami ng family, talagang maikikwento mo sa mga Anak nyo. yes, yung mga happy moments na yun. So, yun po. Okay. So, speaking of happy moments, ano ba yung mga hobbies nyo together? Aside from traveling the world, traveling the Philippines muna. Sa Philippines muna tayo. Ano po yun? Yung mga hobbies nyo together? Or kung may mga weird things kayo na ginagawa. Like, ako lang kasi single ako, Okay. alone, every day. Ang gustong-gusto kong gawin kasi yung burger ng, basta burger. Tapos, lalagyan ko siya ng sundae dun sa gitna. Tapos yun, masarap. Try nyo. Tapos, lagyan nyo pa ng fries. Sobrang sarap. Oo, sir. So, yun. May mga ganun ba kayong moments? Ano sa amin, siguro yung mga weird na, for us, siguro weird na yon. Kumbaga, yun din sa mga fast food chains na kinakainan namin. Since yung French fries na supposed to be sa ketchup mo siya isasawsaw, nagiging sa sundae. So yun na-realize ko ba't ganon na pwede naman masarap pala siya pagka sabay yung ginagawa yung mga weirds na bagay na yon. So, talaga namang ang sweet ng mga ganun. Kaya tignan nyo, sir, yung mga comments natin, kinikilig na sila. Kaya, nagbunton na. Ayun, ang dami na. Okay, so batiin natin muna ang ating pinakagwapong boss ng Madrid. Hello, sir. Maraming salamat. Alam nyo na yan. Hi, sir. Ayan, sir. Good afternoon, Hello, sir. sir. Hello. Sabi ni Sir Ian, Gems, ang dami ni Gems. Gems has left the group. Tapos kinikilig si DJI. Oo, kinikilig ako. Kasi doon na lang ako kinikilig eh. Walang nagpapakilig sa akin. Bakit kaya? Tapos ayan, sabi naman ni Miss Grace, hello, Mami Grace! Hello! Sabi niya, batiin niyo si Mami Grace. Hi, Mami Grace! Ah. Hello, magandang tanghali po. Sabi naman niya, Mr. Ray, watching from Iwan. Nasaan ba kami? Hindi nila alam kung nasaan kayo. Ayan. Ako din, hindi ko alam kung ano nga ba ako sa kanya. Hala. Okay. So, sabi naman ni Mr. Gems, wala. Sabi naman ni Mr. Gems, akala ko ba ako mahal mo, Jason Bebe? Jason, mahal. Shout out mo naman pag-ibig natin. Sabi naman ni Mr. DM, in love yung guest, can see it in his eyes. All the best. Sabi naman ni Mr. Errol, may forever sa Madrid. Swerte! Okay, so sabi naman ni Mr. James, Jason, mahal, kilig naman ako sa sharing ng love story natin. Si Sir Ian po yun. Approve ako sa tambalang Jemson. Okay, so tatanungin natin, sino ba? Ano ba? Sino? Sino ba si Gems sa buhay ni Mr. Jason? Ano siya? Kasama ko siya dito sa Kasama saan? opisina. Ayun. Sa opisina. Oo, pero siyempre, mga kaibigan. Kasi, alam mo yon nagiging... Kaibigan lang. Oo. Wala, sir. Yun na yun, Kaibigan. kaibigan. Sabi niya, kasi nanonood si Jam. Huwag kayong magulo dyan. Nanonood si Jam. Kaibigan lang kasi. Hi, Jeff.
Kaibigan lang. Feeling ko double kill na siya. Kasi hindi na siya nag-comment, oh. Feeling ko narinig niya yun. Kaibigan. Sabi ni Mr. Jason, kaibigan lang. Kaibigan lang. Sabi niya. Okay, so ano yun, sir? Send siya. Okay. So, kaibigan niyo si Mr. Opo, James. opo, kaibigan. Matalik na kaibigan. Oo, matalik na kaibigan. Matalik na. Ba't ganon? Patingin niyo naman si Mr. James. Siya Hi, lang. James. Binabati kita dyan. Mag-ingat ka dyan. Stay put. Okay, so ayan. So ngayon, sir, advice nyo naman kami kung paano namin mababalance yung work at saka sa love life. 3 tips lang or kahit na 5 tips lang. Para sa pagbabalance ng love life or Sa work. work and love life? Ano? Or pwede bang sa work and love life? Talaga. Hindi, ano lang. Siyempre, gawin nyo lang inspiration yung bawat isa. Kumbaga, unang tip ko, wag nyong dalhin yung problema nyo. If in case na may problema kayo, wag nyo nang dalhin sa opisina. So, and before, kung nagkaroon kayo ng tampuhan, maa-advise ko na wag nyo nang patagalin. May kasabihan nga na bago kayo matulog or hindi dapat palampasin ng kinaumagahan yung pag-aaway. Dapat gabi pa lang sinusolve nyo na. Hindi ka dapat matutulog. Matulog ng ano. Hindi mo siya na susuyo. Ganon. So, yun. I-set aside nyo lang yung mga problems ninyo. Kailangan lang talaga mag-focus sa work and balance din yung time kasi Yun, ang time. work and love life, it takes time, effort, and love, Trust. of course. And yon trust. Ganun din. So, dapat balance lang. May oras ka sa trabaho and ganun din sa love life mo. Kailangan mo din na pagtuunan ng oras. Hindi siya pwedeng imbalance kasi para siyang pillar eh. Kumbaga, 2 pillar kasi yon na dapat balance lang siya. Kaya dapat kung may mahal kayo sa buhay, I think mayroon naman po yon na hindi naman na makukuha lang natin yung pagmamahal sa ating mga girlfriend or boyfriend. Of course, nandyan yung family din natin. Yon, gawin natin siyang motivation and inspiration sa pagtatrabaho natin, guys. So, yon. Tama. Sir, may mga tanong sila, sabi ni Sir Errol. Love or career? For me, hindi ka dapat pumili. Dapat both. Kasi what is love without hindi mo rin siya mapapasaya eh. Even na sabihin nating meron kang love life pero gipit ka naman or wala ka namang pera, 'di ba? So hindi mo rin siya ma-treat sa mga gusto niya or hindi rin ninyo ma-experience yung mga bagay na gusto niyong gawin sa buhay. So dapat balance po siya. Hindi ka pwedeng pumili sa love or career. Dapat both. So, yan. Pero, sir, kasi 'di ba minsan nga meron yung akong nabalitaan before na sa friend ko ganyan. Minsan sabi nila, kailangan mo daw pumili kung love or career. Kasi parang pag love, pag nasa career ka, syempre maapektuhan yung career mo kapag nagka-problema kayo, Yes. ganyan, nagka-misunderstanding kayo, ganun. So, ibig sabihin, disagree kayo dun sa Yes. fact na ganun na Oo. kailangan mong mamili. Dapat magkaroon ng balance. Balance talaga siya. Kasi hindi pa pwede na mag-focus lang sa, although very important yung career, pero of course, kailangan din natin ng magkaroon ng motivation, inspiration sa buhay, kaya kailangan siyang balance. Hindi pwede Okay. na maano yung isa. So, Sir Jason, wait lang. Medyo kasi maraming, wait lang, ang tawag dito. Maingay ang ating comment section. Mabenta ka. Lalo na yung labidabs mo. Okay, kung meron kang jam, meron kang labidabs. Ayan si James Hermano. Sabi niya, Jason, ako talaga ito sa Gem Babes mo. Isigaw mo ang pagmamahalan natin, Jason ko. Sabi niya. Tapos sabi naman ni Mr. Errol na friend zone siya. Ouch.
Tapos, ano ba? Hello, Sir Rico. Thank you for watching. Sabi naman ni Mr. Gems, wow, kilig ako. Na-inspirasyon mo ako. Ayan, sabi niya. Marami pa ba? Ayan, so sabi naman, hello, Sir Dio! Hello! Sabi niya. Hi, Mr. Dio. Hello. Ayan. Tuwang-tuwa. Hello, Sir. Hello, Sir Dio. Sabi niya, dapat talaga pinagsisigawan ang pagmamahal mo sa isang tao. I support you, Gems. Oh, dahil nagsa-support kay Gems. At yan, patingin rin pala natin ang ating guest kahapon. Happy birthday, Joanna! Hi, DJ I. Sabi niya, hello! Happy birthday! So, enjoy your day. And huwag masyadong seryoso. Happy lang and smile lang. Okay. So, ayan. Ngayon, bago tayo mag-fast talk at bago humugot si Mr. Jason, magpaka-chillax muna tayo at ihahatid ko rin mamaya ang ating balita. Okay, so magbabalik ang The Almusal Club. The Amsel Club. At ayan, nagbabalik ang The Almusal Club at babalita rin lang naman ako ng kahit na tidbits lang ng news. Okay, so inanunsyo ng Jollibee Foods Corporation noong Miyerkules na aabot sa 100 milyong piso ang investment ng franchise na kakailanganin sa The Coffee Bean and Tea Leaf. Isa itong Los Angeles-based specialty coffee and tea brand na nagiging crowd addiction. Kaya ito ang pangalawang largest business ng JFC kasunod ng Jollibee. Kasama sa iba pang brands ng JFC ang Mang Inasal, Chowking, Greenwich, Red Ribbon, Burger King, Dunkin' Donuts, at etc. Talaga naman, bidang-bida itong bubuyog na to. Pabida talaga no? Ang dami-dami na niyang brands no? Okay, so pangalawa naman is isinusulong ng Department of Finance o DOF ang pagkumbinsi sa mga Japanese investors na alamin ng iba't ibang investment opportunities dito sa Pilipinas. Kasabay nito ang malawak na pagtanggap ng ekonomiya sa mga foreign investors. Hinikayat ni DOF Secretary Carlos Dominguez ang Kyushu Economic Federation na pagtuunan ng pansin ng local sectors gaya ng cement and steel industries. Dagdag pa ni Dominguez na sangayon ng Duterte administration dito. The Amsel Club. Ayan, so nagbabalik ang The Almusal Club. Okay, so bago mag-fast talk, si Mr. Jason, medyo mahaba-haba pa tayo kasi Yun. mabenta si Mr. Jason tsaka si Lovey Dubs Gems niya. Okay, so ang dami Hello, sabi. Tapos sabi ni Mr. Ian, Sir Ian, sabi niya, Sir, we accept the typos we think we deserve. Ang daming typos si Sir. Nagmamadali siya palagi. Sabi niya, dami na nanonood dito sa Kapidad. Halo, mga taga-Kapidad. Halo, mga Madrid Nation na nandyan sa Kapidad. Naku, masarap sa mga bago. Masarap ang, balita ko, masarap daw ang coffee and Milo milk daw dyan sa Kapidad. Kaya ano pa hinihintay nyo? I-try nyo na yan dahil for sure hindi kayo aantukin. Okay, so sabi naman ni Mr. Errol, ikaw DJ, bakit ako nasama? Love or career? Sabi niya. Okay, so sasagutin ko ba yan? Okay, love or career? For now, mas focus ako sa career. Ako na magsa-sound effects. Mas focus ako sa career. Kasi masyadong naikot yung buhay ko before sa love for 3 years and it's very toxic. So, masyado ko nang naikot doon. Gusto ko naman yung pang sarili ko muna, yung ako muna.
So, yun, depende naman sa atin yun eh. Depende sa situation ngayon, depende sa pag-handle. And I know na hindi pa dumarating yung right one for me, kaya sana dumating na siya at sana siya na. Okay. So, sabi naman ni Mr. Ian, kinikilig sila sa tambalang Gemson. Okay, OMG! May naisip ako. Ano yun? Pang umpisa ng fast talk. Ala. Gem or jam? Jam. Narinig mo yung gem? Gem or jam? Sorry, James. Jam ako. Jam. Gem or jam? Kape or gatas? Kape. Breakfast or dinner? Breakfast. Only data o only rice? Only data. Only kain o only tulog? Only tulog. Lutong of bahay o luto niya? Hindi siya nagluluto. Lutong bahay. Okay. Physics o math? Math, of course. Algebra o statistics? Algebra. Calculus o trigonometry? Trigonometry. Ay. Fernando po Jr. or Coco Martin? Coco Martin. Yes. Kaya naman pala. Ang probinsyano noon o ang probinsyano ngayon? Ang probinsyano ngayon. Kaya yung 3 taon na, hanggang ngayon, hindi pa Hindi rin pa namamatay natapos. si Cardo. Tama. Hanggang ngayon, probinsyano pa rin siya. Okay. So, Naruto o Dragon Ball? Naruto. Naruto o Goku? Naruto, of course. Okay. Infinity War o John Wick? Infinity War. Superman o Spider-Man? Spider-Man. Thanos o Captain America? Captain America. Black Widow o Captain Marvel? Black Widow. Kung ikaw ay isang superhero, anong superpowers mo? Maging invisible. Bakit? Ay, on demand. Bakit daw? Bakit? Bakit? Mag-slow talk tayo Nako. doon. Bakit daw? Para... Gulat Ande. siya. Gulat siya. Oo, para Okay. minsan man lang, di ka man lang makita dyan, di ba? Maging invisible ka Bakit sa mga nga bagay. daw? Bakit? Bakit invisible? Para yung mga mali ko, hindi napapansin. Ganun. Ay! Nakikita may na lang, hugot ako na lang doon. palagi eh. Mali. Ay! Napapansin. Ano, Kaya no. Ako na lang palagi yung nakikita nila, kaya minsan gusto ko rin maging invisible. Ako din. Parang gusto ko rin maging invisible. Oo. Tapos, ang sakit na nalungkot ako. Okay. Sabi naman. So, kapag pipiliin ka ng lugar, kung saan mo gusto makita si Miss Jam, saan ito? Sa harap ng altar. Of course. Kinikilig ako! Sana all. Kinilig ako doon. Walang kaplastikan Yes, yun. totoo. Kinilig ako doon. Bakit naman? Ad- Kailan? Kailan ang kasalan? Soon. Very soon. Dapat kasali ang buong Madrid Nation dyan Yes, dahil na-witness nila. Kasi hindi pa kasama dahil ngayon, na-witness namin ang inyong pagmamahalan ng 7 taon. Okay. Invited So, po ang Madrid po dyan. Ay, Pagdating ng panahon. bongga! Bongga ito. Okay. So, sing us a few lines of a song dedicated to Miss Jam. Okay, sige. Yes! "'Cause your love is like a sun and that lights up my whole world. I feel the warmth inside. See, your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside." Your love. Pati ako kinilig. Sana all. Sana lahat ng Yes. ng lalaki kagaya ni Mr. Jason. Sobrang nakikita ko talaga na masyado siyang goal-oriented and talagang hobby material. So, bago ang lahat, pa-plug ko muna ang aming mga branches. Nakalimutan na namin. Ang branches ng aming offices. Okay, so sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. And open yan from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. So visit lang kayo dito, open na open dito. Okay, so sa Pangasinan naman, we are located at 2nd floor, Madrid Building,
Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan, near Town Center from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, we are located at Unit 318 Kirsha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. po yan. At sa Davao naman, we are located at Unit 71 7th floor, Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Okay, so mag-umpisa ka mang mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya naman, apply na at wag niyong kalilimutan ang Madrid na welcome kayo dito. Okay, so papatiin ko rin ang mga naglalaro ng Splendors. At ang winners kahapon, dalawa sila, pero tinawag nila ang team nila as Team Extreme. So, I'm very happy. Sila'y nanalo. Mr. Brian De Guzman and Mr. Jim Islang. Congratulations! Okay. So, bago humugot si Mr. Jason, hingin muna natin ang kanyang greetings. Okay. Ano yan? Batiin mo naman yung mga mga sila Jem sa Kapidad, ganun, dahil magpapaalam ka na bago ka humugot. So, ayun, maraming salamat sa mga sumubaybay ng Almusal Club. And, ayun, hi sa inyong lahat. And, focus and, yun, be happy lang palagi. Have fun, guys. Okay, so ang ating hugot of the day ay pagbalik-balik ta rin man ng mundo. Pwedeng makishare ang atin mga audience, okay? So, pagbalik-balik ta rin man ng mundo, hindi ko Ipagpapalit ang taong mahal ko. Yes! Yes naman. Kung nakita mo na yung Yes. the one, bakit mo pa siya ipagpapalit, di ba? Pagbalik-balik na rin man ang mundo. Batiin mo ulit si Miss Jam. Hi, Jam. Diyan ka lang at alam mo naman na mahal na mahal kita. I love you. Isa pa yung mahal na mahal kita, yung feel na feel. Jam, diyan ka lang at alam mo naman na mahal kita. Ay! Kinikilig naman talaga ako sa love life ng iba. Kasi talagang wala akong love life, ano magagawa ko, di ba? So, sabi naman ni Mr. Errol, Shems DJ, marami kang winasak na puso. Oh, let me know. Sabi naman Mr. Jomar Solomon, Gemson is life. Talagang mabenta yung Gemson eh. Okay. So, talaga naman magpapaalam na kami dahil konting-konti na lang ang oras natin. Pero bago ang lahat, sinabi ko nga sa inyo na marami kayong aabangan na bagong segment next week. At syempre, ang makakasama natin on Monday ay, yung bibigyan ako ng hint, maganda. Yes. Lahat naman talaga dito nang nagtatrabaho sa Madrid magaganda, di ba? Maganda, sexy, matalino, overall package din. Okay. So, ang pag-uusapan natin on Monday ay about OOTD and work ethics. Ayan, girls, magstay na put lang kayo dyan at abangan nyo kami on Monday. Okay, so, ipa-plug ko ulit ang aming offices at i-greet ko din later. Okay, so sa Makati, 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. At 8 a.m. to 11 a.m. Pangasinan, dyan sa may 2nd floor, Rizal Street, Madrid Building, okay, near Town Center, from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, Unit 318 Kirsha Building, Horordo Avenue, Lahug, Cebu City. Okay, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, we are located at Unit 71 7th floor, Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City. At bukas yan mula 8 a.m. to 10:30 a.m. Okay, so binabati ko, hindi ko na iisa-isahin pa. Diyan, medyo kasi nagtatampo sila. Hello, ABS-CBN North Central Luzon. Hello! Miss na miss ko na kayo. Sana makita ko kayo ulit. And wag na kayong magtampo. And next time, na lang ako, yung fan sign na hinihingi nyo. Okay, so alam ko proud na proud kayo kasi syempre, yes, and young. Yes, miss na miss ko na kayo lahat. And I love you all so much. Okay, so magpapaalam na kami at hindi nyo nakita ang aking very own Miss Kim Pains. Don't forget to subscribe sa kanyang YouTube channel, Kimberly Pains. At syempre, acknowledge ko rin sila dahil Friday na, napakagaling ng aking very own Kimberly Pains. Nandiyan siya lagi.
laging kaagapay ko sa hirap at ginhawa. At syempre si Mr. Rupert Matel. Okay, so andyan din si Miss Zel, Kelvin, Mr. is engineer, anong pangalan niya? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Mr. Gerald, Mr. Kevin, at ang Serenity Girls, Miss Anne and Miss Bea. Okay, so papaalam na kami. Ang your one and only DJ ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never, never, never sa kagandahan. See you on Monday. Babush! Bye-bye! Bye! Bye-bye! Bye! The Answer Club.